Wait for 2022 if you can make it this year, rather 2021. Hi everyone mga gooding, I'm Povi Joaquin International, and today pag-uusapan natin why you're gonna love to invest this year 2021 in SMDC. So without further ado, let's begin. Number 1, kung meron kang nakuhang 13th month pay, 14, 15, tapos ikaw ay nag-office malapit sa Alabang or sa BGC, alam nyo ba na kung nag-rent kayo dyan, mas mura pa yung magiging monthly nyo. Tapos sa inyo na yung unit sa South Residences and sa Grace Residences in Las Piñas and in Taguig. Tapos pwede nyo gamitin yung konting portion ng inyong bonuses para makapag-down payment kasi 5% lang ang down payment sa mga projects na yun. At kung gusto nyo naman yung medyo mas high-end like in Ortigas, in Makati, and in Mandaluyong, meron tayong Fame Residences with 10% discount, Air Residences with 10% discount, or Shine Residences. Number 2, kung ikaw ay kabayan abroad, OFW, or ikaw ay migrant sa ibang bansa pero nasa Pilipinas pa rin ang puso mo kasi alam mo na nasa atin ng mga future developments, mataas ang capital appreciation dito. Alam nyo ba na sa Bay Area sa Philippines, meron tayong 10% discount dito sa S Residences, Sail Residences, and sa Shore Complex. Alam naman kasi natin, di ba, na kahit sa ang bansa tayo pumunta, nasa Bay Area ang development, right? Like sa Singapore, Hong Kong, Tokyo, Japan, Silicon Valley sa States, Sydney, Australia, and Dubai. Number 3, alam nyo ba na nilaunch na ang studio units ng Sands Residences for 6 to 7 million lang, tapos 15,000 lang yung monthly niya. Ang kagandahan nun, lifetime kang may view kahit dun ka lang sa Lanay, Sunset Lanay, lifetime kang may view ng Manila Bay kasi sa dami ng reclamation sa area, yung The Horizon, hindi ko pala yung nasabi kanina sa second na ang laki ng development sa Bay Area. Diba, ang taas ng kanilang in-appreciate pero mababa pa rin yun pag i-compare mo sa mga developing countries, sa mga nearby countries, tapos sa atin yung development. So isipin nyo lang, 1.4 million per square meters ang Hong Kong. Pero mas maganda yung development natin sa kanya. Meron tayong The Horizon. So ang kagandahan dito sa Sands Residences, as sinasabi ko, lifetime kang may view ng Manila Bay, hindi siya i-reclaim. Kasi nga ito pa nga yung development niya. Oh. Marami siyang development sa area. Tapos, para siya maging Miami ng Philippines. Kung marami ka na masyadong na-invest ng mga residential units, meron tayong mixed-use development tapat ng Naiyawan. Siya ay tinatawag na Gold Residences Reso Unit. Alam nyo ba na ang units dito sa Gold Residences ay pwede yung i-convert into residential? Ang kagandahan pa ng Gold Residences, nandun na yung kailangan mo. Lahat na kailangan mo nandun na. Meron ka na dong leisure, entertainment, dining experiences, professional offices, and ang kagandahan pa nito, meron siyang development sa mga subway, LRT, at madami pa. 5 is, humabol kayo habang may ice tower pa. Kasi alam naman natin, di ba, based sa mga studies na Fuller's International, di ba bang mga research bodies or mga agencies, alam natin na sa Bay Area na ang 74% na rented office spaces sa future. Eh di ba yung ice tower, residential / office siya. Siya yung pinakaunang project ng SMDC na residential / office. So ang kagandahan dito, pwede mo siyang iparent na sarili mong office space. Tapos pwede rin siyang matirhan. Yun para lang kayong nagpapadeliver sa Lazada, yung shipping fee nun. Ipunin nyo kaya yung mga shipping fee ng Lazada. Isipin nyo yun. Yung mga konting maiipon yung shipping fee, yan na yung pambayad nyo sa sarili nyong condo kasi sobrang affordable naman ang condos ni SMDC when it comes to monthly payment. Kaya ano pang iniintay nyo? No commitment naman. You can PM me or message me. Pag-usapan natin yung mga future investment. Madaming promos ang SMDC ngayon. Kasi 'di ba alam naman natin, every after crisis,
based sa studies ng Colliers International na tumataas ang secondary market. So ngayon is the best time for you to invest kasi hindi mo alam, biglang taas na naman ang market at pagtaas niya, hindi ka na naman makakakuha. Maybe this is the perfect time for you kasi siguro ayaw ni SM na napag-iiwanan ka. Sige na, try mo. Malay mo, ito na yung tamang oras para magkaroon ka ng sariling masasabi mong napundar mo. Ang maiiwan ko lang sa inyo ngayon ay stop looking or preparing for the worst case scenario and just hoping for the best. Be the best and nothing less. Again, I'm Paul V. Joaquin International, ang nag-iisang guding. Thank you so much for listening and watching our video. Sana po ay may natutunan kayo and hope to see you again on my next video. See you.